Isang lalaki mula sa Cavite, mag-iisang buwan na raw na nawawala matapos lamang itong magpaalam na uuwi ng Bicol. Ang panawagan ng pamilya, panoorin po natin ito. Nananawagan ako sa iyo, Bile, Junior. Narito ang iyong nanay. Nag-aalala sa iyo. Saan ka man naroon sa panahon na ito? Magparamdam ka. Makinig ka sa nanay mo. Yung mga kapatid mo, naghahanap, hindi mo makatrabaho, paramdam ka para yung mga inalisan mo dito sa Bicol, hindi mo kasakit. At para sa ibang detalye, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Vilma Ziruma, ang hipag ng nawawalang individual na si Billy Ziruma. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin kung kailan pa ito na nawawala itong hipag nyo? Umalis po kasi ng people noong February ay February 14 po. Ang sabi niya po, nagpupunta ng Cavite para maghanap po ng trabaho. February 14, nagpaalam sa inyo na uuwi ng Bicol. Hindi po, January po, umalis po siya dito sa, sa Bicol po. Oo. Tapos, Sumuloy po siya dun sa pinsan po namin sa Cavite. Tapos po, noong January 51 po, napaalam po siya, uuwi na po siya ng Bicol. Kaya hanggang ngayon po, hindi pa naman po siya nakakarating dito. opo. Ano daw yung gagawin niya dun sa Cavite? Maghahanap daw po, sir. So, ibig sabihin, maghanap siya ng trabaho dun sa Cavite. Opo. At makikituluyan dun sa pinsan ninyo. Opo. Ano raw yung pinakauling balita nyo dito sa kay Billy? Hindi na po namin siya nakausap. Sabi na lang po sa amin yung pita namin na umuwi na daw po si Billy dito sa Bicol. Oh. Pero sino yung nakausap niya? Yung huling nakausap niya na nagpaalam na uwi na siya ng Bicol? Yung tita po namin sa Cavite. Ano daw yung pagkakasabi sa inyo, ma'am? Nung tumawag po siya dito noong February 1, nagtanong po siya na kung nandito na daw po si Billy sa amin sa Bicol. Tapos anong sabi nyo, ma'am? Wala talagang dumating na Billy. Sabi po namin, wala pa naman po dito, hindi pa na po umuwi. Pero mga ilang buwan daw na tumagal ito si Billy dun sa Cavite. Nakapaghanap ba siya ng trabaho doon? Ang alam ko po, nagtrabaho po siya ng ilang araw sa talyer. Kaya lang po, parang hindi niya nagustuhan yung trabaho sa talyer po, parang nahihirapan mo po siya. Nagpangalap na lang po uuwi ng Bicol. So ibig sabihin, ilang araw rin yung nagtagal, nakapagtrabaho pa ito dun sa Cavite. Opo, so parang tumulong lang po siya, hindi naman totally siya talaga papasok mo para magtrabaho. Tumulong lang po siya. Before itong pumunta or lumuwas ng Cavite, ano yung trabaho niya dito sa Bicol? Paano lang po, pa-extra lang po sa bukid. Pa-extra dito sa bukid, tapos lumuwas ng Cavite para makapagtrabaho. Opo. Yung pinakahuling paalam niya dito, before siya pumunta ng Cavite, sino yung nakausap niya? Ano yung paalam niya sa inyo? Hindi po talaga po siya nagpaalam sir dito sa nanay niya. Wala po siyang sinabi. Basta lang po siya umalis. So ibig sabihin, hindi na siya nagpaalam, umalis na lang siya ng Bicol para magtrabaho sa Cavite. Dumaan pa po siya sa isa niyang kapatid sa Bukod San Jose po. Nagdalawang araw po siya doon. Ano daw yung ginawa niya dun sa San Jose? Doon po siya natulog ng dalawang gabi. Kaya doon po siya, February 14, ay February 14 po talaga siya umalis doon sa Bicol para pumunta po ng Maynila, ng Cavite. Okay. Ito bang si Billy, meron ng kinakasama or may pamilya na to or asawa? Wala po sir, nanakap po siya. Sa magkakapatid, pangilan to si Billy sa magkakapatid? Pangatlo po sir. Naririnig ko, nandyan ba yung nanay ni Billy? Opo. Maaari ko ba siyang makausap, ma'am? Sige po sir. Magandang hapon sa'yo, nanay. Ang hapon din po sir. Opo, ang pangalan niyo po, Nanay Glenda, tama ho ba? Ito po. Opo, nanay, maikwento nyo lang, ano yung pinakahuling paalam sa iyo bago ito lumuwas ng Cavite?
Ano daw yung gagawin niya doon? Sabi niya po, pagpunta niya doon sa kapit sa Sanoke, nag-chat po dito sa amin na maghahanap daw po siya ng trabaho. Mm. Pupunta daw po siya sa Cavite. O, tapos paano niyo nalaman na nandun na pala yung anak mo sa Cavite? Nag-chat po. Nag-chat sa'yo sa Facebook, Hindi po dito sa mga ano niya. sa mga pinsan. Ano daw yung pagpapaalam sa'yo, ma'am? Sabi niya po, maghahanap po siya ng trabaho. Mga ilang araw po, ma'am, yung nagtagal siya sa Cavite? Dalawa daw po. O so, ibig sabihin, 2 araw lang, tapos nagdesisyon na siyang umuwi ng Bicol. Hindi pa po. Pumunta ko po siya doon sa sa pinsan niya. Mga ilang araw daw, ma'am? 2 araw lang po. Ma'am Glenda, balikan po namin kayo. Makakausap rin natin sa kabilang linya ng telepono ngayon si Dennis Siruma, ang pinsan ni Billy at kasama nito sa Cavite. Magandang hapon sa iyo, Sir Dennis. Hello, sir. Opo, gaano ba ito katagal na nanuluyan sa inyong itong pinsan mong si Billy dyan sa Cavite? Bali po, sir, ganito po yun. Pumunta po siya dito na masyal, Oo. mga 2 araw po. Tapos nung pagkatapos ko ng 2 araw, sabi niya po, babalik na siya dun sa pinapasukan niya, dun po sa GMA. Mm-mm. Ngayon po, hindi naman daw, kaset niya po yung kapatid ko, si Moises, hindi naman daw po dumiretso doon. Nagpalaboy-laboy lang daw po dun sa Turbina. Mm-mm. Dahil ang balak daw po, uwi daw po sana. Kaso lang, kulang daw ng pamasahe, kaya pinabalik po dito. Yung Oo. kapatid ko. Nung bumalik po dito, mga 2 araw po, nung 3 araw, nagpaalam na po na uuwi na daw. Pero ibig Yun na po sabihin, yung nawala. oo, so ibig sabihin, nakapagtrabaho pa ito dyan sa Cavite. Opo, nakapagtrabaho rin po, mga 2 araw po. Kailan daw siya nagpaalam sa'yo na uuwi ng Bicol? So, yung exact date. Nung Biyernes po, 31. Pero nabanggit ba sa'yo ni Vilma na nagpa-Cavite si Billy para makapaghanap ng trabaho? Kamusta naman yung paghanap daw niya ng trabaho dyan? Nandito po siya sa, sir, sa amin, sir, sa dito sa pinsan ko. Sabi ko, dito ka na lang, huwag ka nang alis dahil mahirap maghanap ng trabaho. Kaso lang po siya, parang nababalisa ba? Parang may nahanap ka na itong pasukan na trabaho. Sabi ko, huwag ka nang alis dito dahil nga, kung trabaho lang din ang hanap mo, dito ka na lang, kamag-anak mo pa yung mga kasama mo. Hindi pa bago-bago. Yung po, nagpaalam na sa amin nung yung mga 3 araw na yun nga, sabi niya hindi niya raw hindi niya daw gusto na yung trabaho dahil nga nahirap siya hirap niya bang ma-pick up yung mga ginagawa namin. Nakapagkwentuhan pa kayo na hirap daw siya or hindi niya makuha yung binibigay sa kanyang trabaho. So yung mga ginagawa namin, dahil ako lasero po ako yung gumagawa ng mga jeep. Tapos ini-insert ko siya, tinuturuan ko sana mag-welding dito para paano matuto. Oo. Pero nabanggit ba Tapos- sa'yo? Opo, nabanggit ba sa'yo? Tapos sir, nabanggit na sa akin, sabi, nahihiya daw siya dito, kaya umalis. Dahil nga, kumbaga wala siyang masyadong ginagawa. Kumbaga, Kaya nagpaalam pang Oo. alis na lang daw siya. Kumbaga- Yung pati naman namin, mas maigi, umuwi ka na lang nyo. Kako, kaysa kako, kung saan kapag ako magpunta, mag-aalala sa mga magulang mo. sir, ibig sabihin, sir, nung nawalan siya ng trabaho, nung parang napapansin niya na wala siyang naiambag dyan sa inyo, dyan sa Cavite, napagpa siya na umuwi na lang siya ng Bicol. Oo, sir. Okay, pero wala naman siyang nakwento na may nakaaway siya doon sa pinagtatrabahuan niya? Wala naman po, sir. So, ibig sabihin, wala naman talagang... Basta niya lang po, maghanap siya ng trabaho, yun ang sabi niya. Dahil kahit nandito na yun, nasabi niya sa akin, magpapahanap siya ng trabaho. Dun, tinanong niya yung mga kamag-anak niya dito na yung mga pinta namin, sila Joshua, tapos yung kapatid niya si Francis. So, ibig sabihin, Sabi wala... pupunta daw siya doon. Sabi ko naman, huwag kang pupunta doon dahil hindi mo pa naman kabisado yung pupuntahan mo doon. Okay, so ibig Malayo sabihin... ka ako yun, sa Bulacan pa yun. Oo, so ibig sabihin, wala naman talaga naging problema sa kanyang pinasukan na trabaho dyan. Wala naman po. Nung mga oras na yon, bago siya magpaalam, may dala ba siyang cellphone? Sinubukan nyo na bang tawagan ito? Yung pang mahirap, sir, yung cellphone kasi, sir, iniwanan niya pala dito sa, kila nanay. Tapos ang bilin daw, sabi niya,
may bitaan niya pagka umuwian niya kayo, ibigay niyo na lang tong cellphone dun sa kapatid ko, kay Ate Gay, sabi niya na gano'n. Di naisip namin, ba't iniwanan yung cellphone? Ibig sabihin ka ako, baka hindi umuwi yun. Kaya nag-text na ako dun sa Bicol, tinext ko na yung sila, Gingging, yung pinsan ko, panganay. So ibig sabihin, Sabi dun... ko, Oo. umalis na ako dito si Unyo, umalis na naman ako dito, baka ako nakauwi na dyan, tinanong ko nakauwi na. Talagang nung iniwan pa lang yung cellphone sa inyo, nagtaka na kayo kung bakit iniwan sa inyo itong cellphone Oo. at tumawag na kayo sa Bicol. Oo, tinawag ko na po yun dun sa kanila, dun Tapos ano daw sabi nung sa Bicol na hindi daw ito nakauwi si Billy? Ano daw yung sabi dun sa Bicol na hindi pala ito nakauwi si Billy? Wala, pinatay lang din nila. Dahil panitawag ko po doon sa Bicol, panay-text ko sa kanila kung nakauwi na Mag-tatlong araw na, yun, naghahanap na kami noon. Kamusta na sir yung yung 3 araw na paghanap nyo? Kamusta yung paghanap nyo dyan sa Cavite? Wala po kaming makita Meron ba itong mga lugar? Kumbaga pinuntahan nyo yung mga lugar na pinupuntahan niya nung mga araw na nandyan siya sa Cavite? Ang napuntahan lang po ni Francis yung Paturbina. Paturbina. So, sa GMA po, may mga kakilala. Tinanong ko sila Ate Amy kung nagawi doon, wala rin daw. Kasi doon siya dati nagtatrabaho Pero nung araw na sabi niya, yung binigay yung cellphone tas uwi na siya ng Bicol, sino ba yung kasama niya na papunta dun sa station ng bus? Wala po, siya lang mag-isa. Dahil noong oras po nung nagtatrabaho na ako sir Oo, so ibig sabihin, mag-isa lang siya na nagpaalam sa inyo na uwi na ng Bicol. Oo, kasi nagtiwala naman ako. Kasi yung dati kami, nakauwi na yung Bicol, mag-isa, nung nasa GMA pa siya. Kaya ako, sabi ko, alam mo nang, patayin na ako pa uwi. Sabi niya, oo, alam po na niya. So ibig Dahil sabihin, mag-isa lang dito yung nagbiyahe papunta dito ang paalam niya sa'yo, alam niya na raw ang papunta dun sa bus station, kaya ayaw niya nang sumama ka papunta doon. Oo. Natatandaan mo ba ang huling kasuotan ni Billy? Meron ba itong mga dalang bag bago ito umalis? May dala po siyang bag, tapos nakadamit na blue t-shirt. Tapos naka-chinelas lang sa short na black. Tapos may nasabi ba sa'yo na meron siyang pamasahe? Tinanong mo lang kung meron pa siyang pamasahe nung mga araw na yon? Sabi po ng nanay, meron naman daw po dahil inabutan pa yung pinsa ko nito ni Kuya Jewel ng pera. Okay. Dahil binigyan pa siya ng pera. Tapos ito, sir, na incident napaabot na sa kapulisan. Hindi pa, sir. Hindi pa. Pero Hindi yung... pa. Pero na-report ko na dito sa yung sa barangay Tanod, nabi ko. Okay. Pagkatapos makita ka ako ninyo, ipagbigay alam sa akin. Okay, so ibig sabihin, dyan sa lugar nyo, sa barangay nyo lang na-report, doon sa Bicol, na-report ba ito ng pamilya ni Billy? Yun lang, hindi ko po alam. At para dyan na nasa kabilang linya ng telepono si Police Staff Sergeant Lorenzo Tuyay, ang Police Community Relations ng Presentasyon Municipal Police Station sa Camarines Sur. Magandang hapon po sa inyo, Sargento. Magandang hapon po naman po. Opo, sir, may dumulog po sa aming tanggapan. Ito pong taga dyan po sa inyo sa presentasyon na lumuwas po ng Cavite at sabi uuwi ng Bicol pero hindi nakauwi ng Bicol. Ito po bang insidente ay naipabot sa inyong tanggapan? Opo, naipabot po ito sa aming tanggapan. Ngunit po kami din po ay nagsagawa ng aming action taken at nagbigay po kami ng mga contact numbers para sa pamilya na upang mahanap po itong Billy si Roma Jr. po. So, kamusta na yung naging nyo, sir? Yung naging investigasyon regarding po dito sa pagkawala ni Billy? Sa ngayon po, nag-coordinate kami ngayon kay barangay captain ng barangay Buenavista doon po sa address ni Mr. Billy si Roma. Sabi po ng barangay captain, wala pa po silang updates. Kasi po, yung pamilya niya po ay di po namin makontak doon sa barangay doon kasi medyo mahina po ang signal doon po. Okay, pero lumalabas ba sa investigation, sir, kung ano yung huling bus station na sinakayan nito ni Billy? Yung ma'am, yung base sa report po ng pamilya po dito, pamilya po ni Billy, noong January 12, umalis po siya ng Barangay Buenavista Presentasyon, papunta po ng
Barangay Buklod, San Jose. Mm-mm. At doon po siya sumakay ng bus. Papunta po ng destinasyon niya sa Cavite. Cavite. And nakarating naman po siya sa Cavite, ma'am. Nakarating po siya ng Cavite ng January 13. Mm-mm. At nung yung report po ng kapamilya is nung January 31, umalis po siya ng Cavite. At ang sabi nga po, papunta po ng pauwi po ng Barangay Buena Vista presentasyon. Pero hanggang ngayon po, ma'am, wala po, hindi po siya nakauwi. So, okay. Pero, sir, matanong ko lang po dyan sa presentasyon PNP, eto ba si Billy Siroma, meron dyan record? Ay, wala po, ma'am. Wala po siyang record dito. Okay. So, ibig sabihin na talagang malabo lang talaga kung saan sumakay itong si Billy pauwi ng Bicol. Yun nung inaalam po ninyo. Opo. Pero sabi po ng kapamilya, na sigurado po sila na pauwi po siya ng Bicol noong January 31, galing po ng Cavite. Pero wala po talaga, hindi po talaga nakaabot sa kanila. Okay. Dahil dyan po, Sargento, ano po ang dapat na asahan na proseso ngayon ng pamilya na ngayon labis na nag-aalala dahil sa mag-isang buwan na itong nawawala at wala pa silang contact dito kay Billy Siroma? Sa ngayon po, ang Presentasyon Municipal Police Station sa pangunguna po ng aming officer in charge, na Police Major Rodolfo V. Ramos Jr., hanggang ngayon po ay ginagawa pa po namin yung pag-communicate, pag-coordinate sa mga lugar na pwede nitong pagpuntahan ni Mr. Billy Siroma Jr. At sa pamilya niya po, sa barangay captain, at sa lahat po ng mga barangay captain dito po sa bayan ng Presentasyon, ay nakipag-coordinate na din po kami na kung sakaling may impormasyon sila tungkol dito sa Mr. Billy Siroma Jr. ay idulog sa aming tanggapan o kaya tumawag po sa aming hotline. Ang hotline po namin ay nakapaskil naman po sa mga establishment dito sa aming Facebook page. Andito po yung hotline namin. At makipag-coordinate lang po dito sa police station o Presentasyon Municipal Police Station po. Opo, tama po, Sargento. Pati ang aming team ay makikipagtulungan po sa inyo para sa mabilisang pagkakahanap nitong si Billy Siroma. Maraming salamat po, Police Staff Sergeant Lorenzo Tuyay, ang Police Community Relations Officer ng Presentasyon Municipal Police Station dyan sa Camarines Sur. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat din po, sir. Ayan, at balikan natin ang hipag ni Billy na si Vilma at si Dennis. Hello, ma'am, Vilma. Hello po. Apo, ito na po yung pagkakataon nyo na pwede kayong manawagan sa publiko kung sino man ang pwedeng makatulong at makapagtuturo kung nasa